Mga katribo, narito na ang nagbabagang balita sa Isarog Radio News Online. Sa bayan ng TIGAON, Camarines Sur, isang bangkay ng lalaki ang natagpuan sa isang abandonadong bahay. Alamin natin ang buong detalye, eksklusibo kay katribong Jess Ortinero. Alas 12:30 kaninang tanghali nang matagpuan ang bangkay ng isang lalaki sa isang abandonadong bahay sa barangay Karaykayon, TIGAON, Camarines Sur. Nakita ng mga bata ang isang taong nakahiga sa lupa habang sila ay naglalaro sa nasabi ng lugar. Kaagad namang pinuntahan ng mga pulis kasama ang MDRRMO TIGAON ang kinalalagyan ng biktima. Nakitang may nakatali na alambre sa liig ang biktima nang matagpuan at kunin ng mga pulis para sa autopsy. Kwento ng pamilya ng biktima, nagpaalam lamang si Vincent Lopo Guadalupe o mas kilala sa tawag na Papa Vince, 28 taong gulang ng NAPCO, Poblasyon Tigaon, Camarines Sur, na pupunta sa isang kaibigan. Nagsamalik na po siya. Pagkasamalik niya po, nagpanig po ako. Dahil ko na po siya na malaya na naghalik na pala. Nahili mo siya? Nahili ko po. mo siya? Anong oras? Mga 9 po. Di 7 siya yaon sa harong nagluwas, nahili mo mga 9 o'clock. Ayon sa initial findings ni Dr. Peña Francia Villanueva, Municipal Health Officer sa bayan ng Tigaon, spexia due to coiled tired wire around the neck ang naging dahilan ng pagkamatay ng biktima. Sa ngayon, hustisya ang sigaw ng mga pamilya maging ng mga kaibigan nito. Samantala, patuloy rin ang investigasyon ng pulisya upang matukoy pa ang mga posibleng sanhi ng pagkamatay ng biktima. Sa ngalan ng Isarog Radio, ako si katribong Jess Ortinero, katribo ng mga Bicolano para sa Pilipino. Sa kabilang dako naman, isang L200 van sumalpok sa isang bahay sa Mabalod-Balod, Tigaon. Sa detalye, katribong Kevin Gallego. Alas 4:30 ng umaga habang natutulog ang pamilya Serrano, residente ng barangay Mabalod-Balod, Tigaon, Camarines Sur, nang bigla silang mabulabog ng isang malakas na kalabog. Matapos sumalpok sa kanilang tahanan ang isang L200 van na minamaneho ni Ryan Romero, 34 anyos na residente ng San Fernando, Camarines Sur. Ayon sa may-ari ng bahay na si Maria Nessa Serrano, nagulantang ang kanilang sambahayan matapos makarinig ng malakas na kalabog habang sila ay mahimbing na natutulog at laking pasalamat niya dahil walang nasaktan o nasugatan sa kanilang pamilya. Ayon sa investigasyon ng pulisya, habang binabaybay ng sasakyan ang kahabaan ng Governor Jose Puentebella National Road nang biglang nawala ng kontrol ang driver ng van dahilan ng pagsalpok nito sa nasabing bahay. Samantalang ang driver at isang pasahero nito agad na isinugod sa Bicol Medical Center sa Naga City matapos magtamo ng matinding sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa ngayon, inaalam pa ng otoridad ang danyos ng aksidente. Dagdag pa ng otoridad, upang maiwasan ang aksidente sa kalye, siguraduhin nasa kondisyon ang sarili at ang sasakyan sa tuwing magmamaneho. John Kevin Gallego, katribo ng mga Bicolano para sa Pilipino. Salamat katribong Kevin Gallego. Para sa Tabang Isarog Update, isang katribo ang nananawagan pa rin ngayon ng tulong na siya ay maipagamot sa kanyang iniindang karamdaman. Para sa update, Fatima Gonzaga. Maraming salamat katribong Jay, at para sa Tabang Isarog Updates, isang lalaki ang natulungan at nabigyan ng pag-asa na gumaling sa kanyang karamdaman. Si Tatay Eddie Parola, residente ng Bulaw, Cagaykay, Goa, Camarines Sur, ay lumapit at humihingi ng tulong na may paggamot ang kanyang sugat sa kaliwang pisngi. Nagsimula lamang ito sa maliit na pigsa na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin gumagaling at patuloy na lumalaki. Itong nakaraang Sabado ay dinala ng Isarog team si Tatay Eddie sa Goa Infirmary para maipa-check up ang kanyang karamdaman. Inirekomenda naman ng doktor na dalhin na si Tatay sa Bicol Medical Center para maipatingin sa mga dalubhasa. Kung kaya't nitong Lunes, sa tulong ng Isarog Radio Broadcasting, lokal na gobyerno ng bayan ng Goa, Miss Clara Namoro, Madi Clarino at Mama Namoka ay naidala si Tatay sa BMC at nakapagpa-biopsy. Babalik si Tatay matapos ang 27 days para makuha ang resulta. Para sa mga nais pang tumulong, maaaring tawagan o i-text ang kanilang numero 095133-25561 o 0907-1722816. At yan po ang Tabang Isarog Updates. Ako po si Fatima Gonzaga, katribo ng mga Bicolano para sa Pilipino. Mga katribo, yan po ang mga nagbabagang balita sa Isarog Radio News Online. Para sa iba pang updates, manatiling nakatutok. Ako si katribong J. Orlina, katribo ng mga Bicolano para sa Pilipino.